Hmm. Hi mga bay! Welcome back sa atong balay. So ngayon, meron kaming Pizza. pizza. Meron kami ditong Domino's Pizza. Ang sa flavor ano pa. Nakalimot ko. Tapos merong, anong tawag nito pa? Chicken wings. Chicken wings. Asal na tayo. So, Lord God Jesus, thank you for this day. Thank you for the food. Thank you for the blessing. In Jesus' name, we pray. Amen. So, samahan niyo na kami kumain. Yan. Uning kagat. At meron pala kami dito laban. Ito na lang inumin ko. Excuse me po. Unang kagat para sa inyo. Para pala sa akin birthday ko. Gusto ka ketchup? Meron din classic crunch na sauce. Mga hindi pa kumakain dyan, kain po tayo. Bro. Masuk tubig. Laki na sunod ko eh. Hindi ba naka-promo sila pa? Tumon. Naka-promo kasi sila kaya na kasali yung soft drinks. Sobrang laki. Ano? Kain tayo. Gusto ko talaga yung ng Domino's. Pizza nila. Di ba naman po sa Pinas na pang? Shout out ko pala yung kapatid ko, si April Joy. Ang tagal na niya, naalala ko. Tagal na niya pala nagpapa-shout out. Tapos ngayon ko lang na
Sarap yung flavor niya. Yung mga sumusuporta sa amin, sa lahat ng mga nasa-subscribe, nagko-comment lagi. Tapos salamat kami sa inyo. Pasensyahan niyo na ako, medyo madaldal ako. Madaldal talaga ako. Tabian, matudkod no? Tabian, mas bisaya ka, tabian. Ano siya tawag ka? Bukalo. Bukalo. Makuha ka sa sauce. Sorry. Siya pang palagpang. Ang na-miss din yung soft drinks nila. Soft drink? Ito, manamis. Oo, banta ito. Excuse me. Gusto na din siya. Ito din yung paborito ko sa kanila eh. Okay. Saan ko yung ice cream? Pangit naman ang pagka-scoop ko. Inom ka? Pikat na soft drinks. Sakit kasi. Free lang kasi ito guys eh. Kamu ka?
pizza pa, oh. Excuse me. Pilit pa rin. Dumikit yung manok. Manok. Mapapa-shoutout pala kayo. Guys, comment down below lang kayo. Sa shoutout namin kayo sa next video namin. Ano? Buwan ka? Ito nga taan yun. Sige. Job? Ikaw na. Okay. Sarap niya ito, guys. Pasensya na kayo guys ha kung may dumadaan na ibon. Dumadaan? Sige na, ito plano. Ginagawa mo. May narinig tayo na ibon sa labas kasi ganyan talaga dito. May sasakyan dumadaan. Kaya sa harap kasi ng kwarto namin, kalsada. Kaya medyo maingay. Lalo pa malayo yung camera. Ewan ko kung okay yung tunog ng video namin ngayon kasi malayo yung camera eh. Suko na naman. Okay. Gapa ko pina. Busog na daw siya. Gusto pa ka? Kalahan ka? Na? Huwag mo kayo na. Malamang ice cream. Matingala na ganyan tako niya kayo namdam ko ice cream dahil. May cake ko init. So, yun na guys, magpapaalam na kami at maraming salamat sa inyong muling panunood sa aming mukbang. So, kung bago ka pa lang sa channel namin, huwag mong kalimutan mag-subscribe, like, and comment. Click the notification bell para lagi kayong updated sa ating mga mukbang. Yan guys. See you next vlog. I love you. Bye.